Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto. Isang magandang araw ho ng Huwebes, mga kabalen. October 23, 2025. Kumusta ho kayo? Justin Dizon po para sa CLTV 36 News Stream.
Kabalen, samahan ako sa isang oras na talakayan para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan hong pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs. Yes, mga kabalen, sa atin hong halos 2 million followers dito po sa Facebook. Live ho tayong napapanood sa ating Facebook page at CLTV 36 Official. Ganyan din ho at CLTV 36 News. At syempre mga kabalen, ay napapanood din to sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At ganyan din, syempre sa telebisyon ay nakikita rin itong iba't ibang mga balitang may paggagamitan, balitang mapagkakatiwalaan. Nationwide ho tayong napapanood via Signal Channel 115. Live din tayo Luzon, Visayas at Mindanao, Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Central Luzon, syempre sa ating 37 cable partners. Ganyan din dito ho sa Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. Kumusta kayo po, kabalen at pila ng Aldo? Undas na. Marami kong mga down King Kamampangan, down na ako rin. Dakal pong balita, marami hong mga balita tayong binabantayan. Nandyan ho yung mga issue pa rin, syempre ng flood control. Opo, yung kahandaan din ng iba't ibang mga sementeryo para ho sa pagdagsa ng ating mga kababayan. Syempre, binabantayan din natin yung mga pangunahing kalsada dahil alam naman ho natin marami na mag-uuwian. And ito hong balita, kaugnay ng wellness break, yan, ng DepEd. Ipapatupad yan sa October 24. So parang wala mo sem break niya naman. So ito ho sa mga estudyante at mga guro, yan ho yung development. Latest mula ho sa DepEd. Mamaya bibigay ko yung detalye kasi may mga nagtatanong dahil merong nakasabay na activity. Dapat meron sila yung training ng mga teachers, di ba? And then na-move nga. So pwede nilang piliin yung most available schedule para gawin yung aktibidad. Basta malinaw, October 24 ay magpapatupad na po ng wellness break. Magbabalik ho yung mga estudyante sa paaralan sa pagdating ng November 3. Pagtapos na ho yung All Souls Day sa November 2. Yan ho mga kabalen, marami pa tayong tatalakayin, marami pang mga balita. For the meantime, ito, silipin muna natin, balitang mapakikinabangan. Real-time traffic monitoring muna tayo ng sitwasyon dyan sa North Luzon Expressway. Hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Meron pala tayong good news na ibalita na natin kahapon. Para sa mga nakikinig ho ngayon, hindi na kailangan ang dalawang klaseng RFID. Yan. Abay, sa wakas naman. Di ba? Kasi dati pahirapan yung maglo-load ka ng dalawang account. Maglo-load ka tapos pagdating mo sa may toll booth, hindi pa babasahin yung sticker mo. Di ba? Paano naman yun pag hindi binasa yung sticker? So ngayon ho, isang magandang development ito dahil hindi na ho kailangan bantayan, mag-maintain ng dalawang RFID accounts. Syempre may dalawang load ho yun, may dalawang balance yun, ika nga. So meron hong inanunsyo na yung DOTR. Nagsimula nitong October 21 na ibalita na rin natin dito sa ating programa. Pero ulitin ko na rin So para ho sa mga nakikinig at mga bumabiyahe sa mga expressway dito ho sa Luzon. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan gumamit ng dalawa. I am talking about yung Easy Trip at saka yung Auto Sweep. Yung Easy Trip ho mga kabalen, ito ho yung ginagamit natin sa, anong tawag dito? Yung ginagamit natin sa NLEX, di ba? Yan ho yung Easy Trip. Yun naman hong isa, Auto Sweep, ginagamit natin sa Skyway, ginagamit natin sa Tiplex, di ba? So, ginagamit natin sa SLEX kung tayo pupunta ng Southern Luzon. Dito ho sa atin, sa rehiyon, nariyan din yung SLEX, nariyan din yung SCTEX na Easy Trip, di ba? So, ang gagawin ngayon, pupunta kayo dun sa app, pipiliin nyo lamang, ilalagin ninyo, pipiliin nyo lamang kung ano yung gusto ninyong gamitin. Tapos, baklasin nyo na yung isang sticker kung meron ho kayong RFID doon para hindi na rin siya mabasa at hindi na magamit pa. So, isa na lamang sa lahat ho ng mga expressway. Pwede ho yan dito sa Luzon. At yan ho yung matagal na rin panawagan ng ating mga kababayan para hindi na nga nakakalito, hindi na doble yung ating mga
binabayaran. May welcome development, di ba? At sana, yung mga sirang, ano tawag dito, yung mga barrier na hindi makapagbasa. Minsan ho kasi, di ba, hindi nababasa. Kahit naman na may load ka, hindi babasahin yung RFID mo. Sana, ito naman, ang susunod na ayusin at saka yung ilang mga lubak, bako sa kalsada. Dahil alam naman ho natin, hindi rin biro, mahal din ang bayad sa mga expressway. Diba? Tapos biglang ganun, mararanasan mo rin yung dapat maayos yung serbisyo, di ba? And of course, yung ika nga, pagpila mo dun sa tollway, importante. Sa toll plaza, ika nga, na mabasa. Meron tayong nakita, nabagsakan pa ng kinukumpirma lang ho natin yun. I'm sure nakita nyo na rin sa SOCMED yan. So yan ho ang latest dyan sa may NLEX, sa mga toll plaza dito ho sa atin sa Luzon. And sige, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa NLEX. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Dito ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza, mga kabalan, ayan, nakikita ho natin dun sa mga patungo ng norte o going north, going to Central Luzon, Northern Luzon, and wala pa hong pila sa mga oras na ito. Same scenario din dun sa kabilang linya. For those who are approaching Metro Manila, wala masyadong pagbigat ng daloy ng trapiko dyan ho sa area ng Balintawak Toll Plaza. Desisyon na tama. Samantala dito ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, ayan, nakikita ho natin yung going north, maluwag sa mga oras na ito. Yung patungong Metro Manila, yan, asahan ho ninyo. Ditak-ditak, babayat, harapin. So mas dumadami ho yung mga sasakyan dyan. Kita natin, mas makapal na volume, may konting slowdown. Pagdating ho ng Mapulang Lupa, kung kayo ho'y nanggagaling ng Bulacan o ng ibang bahagi pa ng Central Luzon. Samantala, dito ho sa may Mindanao Toll Plaza, ayan, nakikita natin yung pila rin ng mga sasakyan. Yan ho'y update mula sa NLEX. So asahan yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Mabigat na daloy ng trapiko kung kayo po'y lalabas ng Mindanao Toll Plaza nang gagaling ng ating rehiyon, gitnang Luzon. Dito ho sa may Mindanao Toll Plaza, medium. Medium tuloy. Moderate traffic. M yung nakalagay, medium. Ano to? L, large. Tapos, yung M, moderate, di ba? And then, L is light traffic. M is moderate traffic. So, asahan ang moderate traffic dyan sa may Mindanao Toll Plaza. Ayon ho yan sa NLEX. Libdong may kawayan ay magkabilang kalsada ho ng NLEX, yung north and southbound lane ay fast moving naman. Ganyan din ang senaryo dyan sa may Bocaue Toll Plaza at sa may syudad ng San Fernando, yung hong sakop niya sa NLEX, yung San Fernando Interchange. Maluwag pa rin ang sitwasyon sa mga oras na ito. Mula po sa North Luzon Expressway, silipin naman natin sitwasyon ng mga kalsada dito ho sa Bataan, lalawigan ng Bataan. Eto, bigyan natin, meron ho tayong basher dito na nagmumura, si Arnel, mga bias na bayaran, sabi ni Arnel, mga bobo, nagmura pa siya, TI nyo, mga bayaran. Abay, nangyawa ko kay ka Arnel, no kami garaltung, kabiasnan mong kabiasnan, pasigatin natin yan si Arnel. Sige, hayaan nyo. May mga tao talaga na walang magawa sa buhay. Si Arnel, kung kaya mong sabihin yan sa harapan ko, puntahan mo ako sa opisina. Yan. Huwag dito sa Facebook. Huwag dito. Mayabang ka. Di ba? Ito, may nagmumura sa atin dito sa page. Pero okay lang yan. Ganyan ho talaga. Pag yung mga tao natatakot sa katotohanan kung ano-ano yung sinasabi. Di ba? So sige, silipin natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa may lalawigan ng Bataan mula ho sa One Bataan Command Center.
Para ho sa mga babiyahe patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon, gitnang Luzon, eto ho yung aasahan ninyo sa mga kalsada dyan sa lalawigan ng Bataan. Maluwag na maluwag dyan sa may Orani, ganyan din sa may Samal, Abukay. Parang ganda ng kalsada sa Abukay, no? Oo, kaya naman na minsan talaga natutoksohong bilisan nitong mga motorista. Kaya nga paalala natin yung speed limit. Ano? Diyan sa Abukay, maluwag ho, Balanga 4 lanes. Ay maluwag din ang sitwasyon. Ganyan din ho sa Alauli Crossing. Yan, nakikita natin batin sa Rotary Balanga. At dyan sa may Walter Mart Balanga ay napakaluwag ng kalsada. Kaya naman ho paalala sa mga bumabiyahe dyan sa lalawigan ng Bataan. Abay, mahigpit pong ipinatutupad yung speed limit dyan sa may Bataan. Kaya naman, para ho sa inyong kaligtasan ay huwag nang magtangkang lumagpas. Hindi ko magets ano. Meron akong nakikita yung I'm sure baka maraming magalit sa akin sa mga nagbomotor ano. Pero okay lang 'yan. Meron akong mga nakikita, 'di ba, yung mga Marilake ba 'yon, yung mga sa Rizal na public road public road. Tama ba? Kasi may dumadaang mga sasakyan. Pero, ginagawang racetrack ng mga nagmomotor. Nagbabanking-banking pa. Di ba? So, ito ba tama? Di ba? Ito ba ika nga. Tapos, pagka na-aksidente, ayun, hihingi ng Gcash. So, huwag hong ganon Yung mga kalsada, hindi ho yan racetrack. Para naalala ko yung nag-drag racing din dyan sa may siyudad San Fernando. Nahuli na ba yan? Follow up natin. Parang hindi ba nahuhuli? So ito ho mga kabalen, mahigpit pong ipinatutupad yung speed limit dyan sa Bataan. Hindi po dahil, wag ho kayong susunod dahil para hindi mahuli Kasi yung mga Pinoy ganyan. Tayo mga Pinoy, parang nung isang araw, meron akong nakasabay. Sabi sa akin, di ko na babanggitin kung sino. Mag-seatbelt ka, baka mahuli tayo, sabi sa akin. Talaga magsi-seatbelt ho ako. hindi dahil baka mahuli, kung hindi baka maaksidente at mapahamak kung hindi naka-seatbelt, di ba? So, dapat ganun tayo mag-isip Hindi tayo yung, ay, wala namang nanguhuli. Sige, hindi ako mag-helmet. Di ba? Wala namang LTO ngayon. Hindi ako mag-helmet. Hindi po anti-huli ang helmet. Okay? Hindi po anti-huli ang seatbelt. Ito po ay mga anti-injuries, di ba? Anti-kamatayan. Kung gusto ho ninyong maging ligtas, ika nga, sundin ho natin yung mga batas trapiko. Partikular, siyempre, yung pagsusuot ng helmet, yung pagsi-seatbelt, yung defensive driving kung tawagin. So ito ho mga kabalen, hindi lang natin to pinapaalala yung speed limit para hindi kayo mahuli. Pinapaalala ho natin ito mga kabalen upang sa gayon ay maging ligtas ho ang inyong biyahe. Lalong-lalo na kung kayo magtutungo dyan nga sa mga, of course, alam naman natin, accident prone, marami na yung nababalitaan dyan sa may, yung kalsadang yan, from Lubao, di ba, hanggang Bataan, dyan sa may Jose Abad Santos Avenue o yung OG Road o Longapugaban Road, ay madalas ang mga road crash incident na ating naiulat dyan. Kaya ho ganun na lamang kahigpit din yung pagpapatupad talaga ng mga speed limit sa nasabing mga kalsada. Ito naman ho mga kabalen, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito ho sa kabisera ng ating lalawigang Pampanga. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa may iba't ibang bahagi ng City of San Fernando. Real time ho ito mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Dito muna ho tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4. Yun nasa itaas, yung box 1. Yan ho sitwasyon sa Del Rosario traffic light area. Ayan, nakikita natin ay maayos naman ang kondisyon ng trapiko dyan sa lugar na yan. Meron pa ding nakaposte na tauhan ng
si POSCO, I assume, di ba, dahil may nakaposting tauhan ng si POSCO, hindi pa rin talaga umaandar itong traffic light. Nakikita rin naman natin dito sa screen number 2, wala pa hong ilaw. Sa boxes 3 and 4 naman, yan ho yung area ng sakop maimpis. Diyan ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, magkabilang linya, do makapalang volume ng mga sasakyan ay continuous flow naman ang traffic dyan. And pagdating naman ho dito sa may boxes 5, 6, 7, and 8, yung nasa gitna. Yan ho yung number 5 sa may Dolores ho yan, Sampaloc area, light traffic. Ganyan din ho sa may St. Jude traffic light, light traffic. Dito ho sa may 7, Barosa, yan, medyo may pila na ng mga sasakyan. Nakikita yan sa may Makabakle area din sa tapat ng Jose Bilingad General Memorial Hospital o Memorial General Hospital. Yan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matutuwa. Dito ho sa may Palawe at Santo Niño, light traffic. Ganyan din ho sa Jose Bad Santos Avenue na sakop ho ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Makialam matutuwa magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik, yung weather update natin, ibang public service announcement at syempre yung mga headline ngayong araw ho ng Huwebes, October 23. Wag ho kayong aalis, magbabalik po agad ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ito ho, nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po, kasama nyo pa rin para sa balitang makatotohanan, balitang may paggagamitan at balitang mapagkakatiwalaan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Sa ngayon mga kabalan, ito silipin natin sitwasyon muna ng yung magiging lagay ng ating panahon. Meron ho tayong binabantayang bagyo, si Bagyong Salome. At kaninang alas 8 ay nagbigay na ng briefing. Ito pong ating Weather Bureau. Ang pag-asa kaugnay nitong magiging galaw at yung posibleng epekto nitong weather condition na ito dito sa ating bansa at syempre kung dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Pakinggan ho natin, alamin natin yung latest weather report mula po sa DOST Pag-asa at narito po yung kanilang press briefing. Magandang umaga po mula sa DOST Pag-asa. Ito ang ating update patungkol sa minomonitor natin na si Bagyong Salome. Sa kasalukuyan, ito ay nasa coastal waters ng Calayan, Cagayan. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot ng 65 km per hour malapit sa gitna at 90 km per hour naman na pagbugso sa paligid nito. Yung biglaang paglakas ng hangin. Ito ay kumikilos pa southwest in general sa bilis na 20 km per hour. Susunod na 12 oras ay nakikita natin na patuloy pa ito na mas hihina. Magiging low pressure area ito bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility at eventually ay magdidissipate o malulusaw na ito.
Para sa ating track patungkol dito kay Bagyong Salome, nakikita natin na sa mga susunod na oras ay mapupunta ito dito sa coastal waters or sa western coastal areas ng Babuyan Islands at ganoon din naman sa western part, itong western part ng Ilocos Norte. At again, magpapatuloy ito sa pagkilos niya na pa southwest dahil sa impluensya nitong high pressure area na nasa mainland China. So yun yung nagko-contribute kaya mas bumababa pa itong track nitong si Salome. Samantala, patungkol naman sa signal number natin na nakataas, ibinaba na natin yung Batanes from signal number 2, ngayon ay signal number 1 na lamang. Bukod sa Batanes, ay kasama din yung western part ng Babuyan Islands at yung northwestern part ng Ilocos Norte. Kaya mahalaga po na i-anticipate natin o alam natin na posible yung mga pagbugso ng hangin na umabot ng 39 to 61 kilometers per hour sa susunod na habang nandyan pa sa coastal waters ng Calayan, Cagayan itong si Bagyong Salome. Samantala, pagdating naman sa ating mga pagulan, nakikita natin na posible pa rin na umabot ng 100 to 200 millimeters yung mga pagulan dito sa Batanes. Pero bukas ay mas hihina na ito, 50 to 100 millimeters na lang dito sa Batanes. Nakikita din natin na may mga pagulan pa rin naman dito sa Babuyan Islands at sa northwestern part ng mainland Luzon, pero hindi na kasing lakas ng mga nakataas dito sa weather advisory natin na umaabot ng at least 50 millimeters na mga pagulan sa susunod na 24 oras. Para sa ating gale warning, nakataas pa rin yung gale warning natin lalo na dito sa extreme northern Luzon. Kaya inaabisuan pa rin natin yung mga kababayan natin na wag munang pumalaot. Posible na maka-encounter pa rin tayo ng mga pag-alon na umaabot ng 7 meters. Ito pong gale warning natin, ganun din naman yung weather advisory natin, yung patungkol sa ulan. Ito rin po yung issuance natin kaninang 5 a.m. Ang main na in-update po natin dito ay yung update kay Salome. Dun sa track niya at dun sa magiging overall na magiging pagkilos niya. Para sa ating general weather, no, ay magiging maulap pa rin yung ating kalangitan at mataas yung tsansa ng mga pagulan tulad ng binanggit natin dito sa extreme northern Luzon. Ganun din naman dito sa Ilocos Norte, sa Apayao, sa Abra at sa mainland Cagayan. Dahil po yan kay Salome at meron din namang epekto itong intertropical convergence zone dito sa Negros Island region, ganun din sa Zamboanga Peninsula at sa Palawan dahil naman sa intertropical convergence zone. Ibig sabihin, mataas yung tsansa ng mga pagulan. At dito naman sa Metro Manila, asahan natin na magiging bawas yung mga kaulapan at mababa yung tsansa ng mga pagulan. Ganun din sa natitirang bahagi ng ating bansa, yung mga hindi natin binanggit. Pero, posible pa rin yung mga localized thunderstorms o yung mga pagulan for a specific area and for a short period of time. Yan po yung ating update patungkol dito kay Salome. Again, itong si Salome ay patuloy na hihina pa. From tropical depression, nakikita natin na within 12 hours ay magiging low pressure area na lang ito hanggang sa ito ay tuluyan na mag-dissipate o malusaw. Sa mga susunod na buwan, from ngayong buwan hanggang sa December, nakikita natin sa ating forecast na inaasahan natin na bagyo ay 2 to 5 pa. Yan po yung ating update patungkol dito kay Salome mainly. Maraming salamat po. Patuloy po tayo na maging updated sa mga ilalabas pa na issuance and warning ng Pag-asa. Mag-ingat po tayo. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat Kuyang John Manalo ng DOST Pag-asa para ho dito sa latest weather update. Ayan, magandang balita naman na yung paghina ng Bagyong Salome. Samantala ito, silipin ho natin, balitang may paggagamitan pa rin. Foreign exchange rate muna tayo, mga kabalan. Ay nagsara po ang piso o ang palitan ng piso kontra dolyar nitong October 22, araw ho ng Miyerkules, sa 58 pesos 41 centavos. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Samantala, yung Japanese yen is 38 centavos. Yung pound ay 77 pesos 78 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 48 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 51 centavos. Yung Pong Dirham, 15 pesos 83 centavos. Euro is 67 pesos 52 centavos. Korean won is 04 centavos at Chinese yuan 8 pesos 16 centavos.
Ito naman, public service announcement muna ho tayo para ho sa mga kababayan natin dyan sa may Sapang Biabas, Mother Barrio, Maryland, Ampong, Sitio Mauli. Dyan ho sa lungsod ng Mabalacat, alapon danun. Potang alas 9 na ning beng hanggang bukas, alas 5 na ning abak. Yes ho mga kababayan, 9 p.m. to 5 a.m. Dyan ho sa may Sapang Biabas, Mother Barrio, Maryland at Sitio Mauli, Mabalacat City, mawawala ng supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Mamaya naman, 1 p.m. to 4:30 p.m. Diyan pa rin ho sa may San Pedro naman, Palkarangan, Lubao, Pampanga, wala rin hong supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water. Apektado rin Barangay San Pablo First and De La Paz, 1 p.m. to 4:30 p.m. today, Thursday, wawalan ho ng supply ng tubig dahil sa flushing activity ng Prime Water. Ito ho sa may Porac, kaninang alas 9 ng umaga, nagsimula na hanggang mamayang alas 6 ng gabi, dyan ho sa may Babo Sakan, Lolita Compound, Hoven Street, sa may Porac, Pampanga, wala ring supply ng tubig dahil may papalitang pump yung Prime Water. Apektado rin ng nasabing ng water supply interruption 9 a.m. to 6 p.m. Ito hong Kangatba, Toledo Street and Rizal Street. Diyan ho sa Porac, Pampanga pa rin. And then, Barangay Halong, Porac, Pampanga, kasali rin sa walang supply ng tubig ngayong araw hanggang alas 6 ng gabi. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Yan ho ang mga latest public service announcements sa ating pagbabalik. Detalye ho ng mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Webes, October 23, 2025. Huwag ho kayong aalis mga kabalen. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama
Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho mga kabalen para ho sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes, October 23, 2025. Ito ho, simulan natin sa balitang nakalap ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Diyan ho sa may sa Smuan, Pampanga. Ito ay Skip the scroll and stream. kaugnay pa rin ho ng mga flood control projects na binabantayan ng CLTV 36 News. Ito ho mga kabalen, committed ho yung Guagua Pasac River. Sa bahagi ho ng Sitio Cotud, Barangay Santa Monica sa Smuan, Pampanga, batay ho yan sa initial assessment ng kanilang local government unit. At ito ho ay ayon ho sa municipal engineer na si Obet Sunga, sanhi umano ito ng flood control project ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3. Dagdag pa ho ng opisyal, nagkaroon ng kakulangan ng DPWH sa koordinasyon sa kanilang tanggapan na naging sanhi ng hindi maayos na paglabas ng tubig sa ilog at posibleng magdulot pa ng pagbaha. Batay umano sa impormasyong nakuha ng LGU mula na rin sa DPWH, 193 million pesos ang halaga ng nasabing proyekto, kabilang ho yung paglalagay ng geotube at dredging sa lugar. Gayon naman, hindi po kumbinsido si Mayor Catalina Cabrera sa paraan ng pagtambak ng kontraktor dahil lumiit umano ang daluyan ng tubig dahilan upang magsagawa ngayon ng tinatawag na rectification works o pagwawasto sa bahagi po ng nasabing proyekto. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. At kaugnay pa niyan mga kabalen, ay kabilang ho dun sa mga rectification works na gagawin ay eto nga hong pag-aalis o pagbabago sa mga bahagi ng tambak na pumipigil sa normal na agos ng tubig, yung pong realignment ng mga geotube at yung posibleng muling dredging upang maibalik sa orihinal na lapad ang daluyan ng tubig. Layunin ho nitong maiwasan ang mga mas malalang pagbaha at matiyak umano ang tamang implementasyon ng flood control project. Nakipag-ugnayan na ho ang CLTV 36 News kay DPWH Region 3 Director Rosaler Tolentino na nagsabing makikipag-ugnayan naman siya sa hepe ng Construction Division ng kanilang ahensya upang alamin ang mga detalye at tugunan ho yung reklamo hinggil sa nasabing proyekto. Ito ho mga kabalen, kaugnay ng balitang ito dahil patuloy nating kinukuha pa yung panig din ng DPWH, nabanggit ho ni Director Tolentino na kakausapin nga niya, gaya ng aking binasa kanina, kakausapin niya yung Chief of Construction upang malaman nga at matugunan itong sumbong. Pero ito ho mga kabalen, merong A1 source ang CLTV 36 News at sinasabi na sadyang sinira yung geotube ng third party, ibang tao dahil gusto nilang makakuha ng libreng buhangin. Yan ho'y mula sa A1 source ng CLTV 36 News. So, ito po'y isa rin sa mga itatanong natin sa DPWH, ganyan din sa LGU. May nakapagsabi, sinira nga daw yung geotube. Meron na intentionally. Ayon ho ito dun sa ilang mga barangay officials. Dahil, pero hindi ho yung barangay official yung A1 source ko. Siyempre, ito may nag-witness. Sinira daw yung geotube para nga makakuha ng libreng buhangin. So ito isa sa mga binabantayan din natin at developing story mga kabalen, kaugnay ng flood control project dyan ho sa bayan
ng Sasmuan, Pampanga. Ito naman ho mga kabalen, usapin naman sa pagtatayo ng mga silid-aralan. Programa pa rin ng DPWH ito ha. Ito ho mga kabalen, ay nananawagan itong mga lokal na opisyal ng Pampanga na ibigay na ho sa mga local government unit ang kapangyarihan sa pagpapatayo nitong mga school building. Matatanda ang una na pong iminungkahi ni Governor Lilia Pineda kay DepEd Secretary Sani Angara ang posibilidad ng devolution of power dahil mas mabilisan niya ang proseso kung direktang hahawakan ho ng lokal na pamahalaan ang implementasyon ng mga proyekto kumpara sa kasalukuyang sistema na dinadaan pa kasi ng DepEd sa DPWH. At yan ho, natalakay na rin natin dun sa episode natin ng So to Speak, nabanggit din mismo nitong mga SDO officers sa Angeles City. Ganyan din ho sa may lalawigan ng Bulacan, particular na yung sakop ng Bulacan 1st District, na tumatagal nga yung proseso nila pag sa DPWH. So ito ayon kay Governor Pineda, mas mabilis kung LGU ang hahawak dyan. At kaugnay din ho niyan mga kabalen, batay kasi dun sa ulat ng DPWH, ito 22 out of more than 1,000 target na school buildings ang natapos ng DPWH nitong 2025. So talagang ganun ho kabagal, 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Samantala naman, ayon ho kay Engineer Obet Sunga, ang municipal engineer ng Sasmuan, Pampanga, malaking hamon sa mga coastal community ang mabagal na rehabilitasyon ng mga eskwela dahil sa pundasyon ng mga gusali ay madalas babad ho sa tubig at nagiging peligroso rin tuwing magkakaroon po ng lindol. Sa pagbisita ho ng CLTV 36 News sa coastal area, ipinakita ni Sunga ang isang ongoing building project na mabilis na naitayo sa tulong ng provincial government. Ayon pa sa Municipal Engineering Office, sila ho yung direktang may nangangasiwa sa construction ng nasabing proyekto. Bukod po dito ay nag-donate din ng lupa si Mayor Catalina Cabrera upang mapalawak ho yung campus ngayon na may 2 gusali na may tig 2 palapag. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita. Eto ho mga kabalen, alam ko marami naghihintay ng mga estudyante rito dahil hindi dahil tamad silang mag-aral. I do not believe that, Alam ko maraming masisipag mag-aral na estudyante. Pero importante rin ang magpahinga, 'di ba? Importante rin yung huminto. Importante rin yung mag-pause at walang gawin. Oo, totoo yan. Hindi yan katamaran. Hindi yan simbolo ng katamaran. Ang pagod ay it's a manifestation na masipag ka. Di ba? So, importante rin ang pahinga dahil hindi po pwedeng tuloy-tuloy lamang. Di ba? So, mahalaga itong pause na ito, itong mga breaks na ganito. Magpapatupad po ang DepEd ng wellness break. Ito ho mga kabalen, inanunsyo ng Department of Education ang pagpapatupad ng mid-school year wellness break para ho sa mga guro at mag-aaral. Magsisimula ito sa October 27, araw ho yan ng Lunes hanggang October 30, 2025. Yung October 30 mga kabalen, ito ho yung Webes. Ito po ay batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na alagaan yung kapakanan ng mga mag-aaral at guro. Ayon ho kasi kay DepEd Secretary Sani Angara, layon ng wellness break, nabigyan ng pagkakataon yung mga teachers at yung mga students na makapag-recover matapos po yung mga nagdaang kalamidad at pagtaas ng kaso ng mga trangkaso. Inamyendahan po ng patakarang ito ang ilang probisyon ng DepEd Memorandum Office of Undersecretary for Learning Systems 2025-095
alinsunod ho sa DepEd Order number 12, Series of 2025. Desisyon na tama. Eto, may mga nagtatanong, paano raw yung may mga na-schedule ng aktibidad, gaya ho nung inset, kung tawagin, para ho sa mga paaralan at dibisyong nakapagbayad na ng venue o pagkain para sa inset sa panahon ng break, maaari po itong ilipat sa ibang petsa o gamitin para sa ibang aktibidad. Kung hindi raw posible, pwedeng ituloy ang aktibidad sa voluntaryong paraan. Ang mga gurong voluntaryong sasali ay hindi na kailangang dumalo sa katulad na pagsasanay sa ibang bahagi po ng taon. Bibigyan ho ng kalayaan ng mga paaralan na ayusin ang kanilang schedule sa koordinasyon ng kanilang schools division offices o mga SDO at regional offices o ROs. Ayon pa sa DepEd, ang mga paaralan at dibisyon na dapat pa ring isagawa ang in-service training at iba pang programa para sa mga profesional na pag-unlad ng mga guro sa alinmang petsang kanilang pipiliin sa natitirang araw po ng 2025 to 2026 school year. Magbabalik naman ho ang klase sa November 3 matapos po yung paggunita natin ng All Saints Day at All Souls Day. Ano ba tong inset na to? Ito ho'y isang professional development program na tumutulong sa mga guro at school leaders na paunlarin ang kanilang kaalaman, kasanayan at pamamaraan sa pagtuturo. Sa pamamagitan ho ng inset, nananatiling handa at may bagong kaalaman umano mga guro sa mga reforma at inobasyon sa curriculum upang mapaangat ang kalidad ng pagtuturo at pagkatuto dito po sa ating bansa. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen, balita po rin kaugnay ng DPWH. Maraming mga netizens ang hindi makapaniwala at maraming netizens din ang nagsasabing talaga ba sumabog yung computer. Ito ika nga, pero ayon ho sa DPWH mga kabalen, wala hong dokumento. Di ba? Naglabas ho ng pahayag ang DPWH kaugnay ng sumiklab na sunog sa bahagi po ng DPWH Bureau and Research Standards o BRS sa Quezon City bandang 1 PM nito pong Miyerkules kahapon po to October 22 kinumpirma po ng ahensya na walang nasirang dokumentong may kinalaman ho sa isinasagawang investigasyon sa mga umano'y maanumalyang flood control projects. Batay pa sa initial findings, nagsimula ang apoy sa computer unit ng Materials Testing Division na nasa loob ng gusali ng BRS. Umabot ho sa ikatlong alarma ang sunog bago idineklarang fire out bandang 2 PM. Wala naman hong naiulat na nasaktan sa nasabing insidente. Ang BRS po ang responsable sa pagsasagawa ng mga pananaliksik, pag-aaral, pilot testing at pagbabalangkas ng mga polisiya para sa mga proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at tinataya ang lawak ng pinsala. Doon na nga naiulat itong pagsabog daw ng computer unit dyan ho sa Materials Testing Division ng DPWH BRS. Ito ho mga kabalen, balitang sports naman tayo.
ang ating kabalen na si Arwin Santos. Ba? O siping mo yung bale kanita mo oras niya, di ba? Shout out mga Batang Moras, yan. Johnny Malyari, Batang Moras. Alexis Reckerman, Batang Moras yan. Yan ha, shout out sa mga Batang Moras kagaya ko. Yan ho. Ay, kaya katang kabalen, Arwin Santos, siguro, Alben, yun na viral yaking Facebook, ne? ₱100,000 o yung fine, ano? At indefinite ban ang kabalen bowler, basketball superstar Arwin Spider-Man Santos. Ito po ay matapos masangkot si Santos sa isang brawl, ano, dyan sa laban niya o laban ho ng Basilan Star Horse. Sa Basilan Star Horse na siya naglalaro ngayon at Jensen Warriors. Tinawagan ho ng unsportsmanlike foul si Santos sa isang enkwentro ho, no, kay Tonton Bringas ng Jensen Warriors. Matay ho sa mga videos na ating nakikita, sinuntok ni Arwin Santos ito hong si Bringas sa kanyang kaliwang mata. At ayon ho kay MPBL Commissioner Kenneth Durandes, kinukondina ng MPBL at hindi nila tolerate ang mga ganitong aksyon, lalong-lalo na ho tuwing playoffs, ano. Sa una ho, pinatawan muna ng 1-game suspension ito hong si Arwin Santos, and then 20,000 fine. Pero in-elevate ho itong nasabing penalty at mula ho dun sa 20,000 ginawang 100,000 at yung suspension niya ay indefinite. Ano hong masasabi niyo dito mga kabalen? Maraming nagko-comment Pero itong ating pambato, itong ating kabalen, hindi lang ito yung unang beses din, ano, na nasangkot siya sa mainit na sitwasyon sa mga laro, no. Alam naman ho natin si Arwin Santos talaga college pa lang passionate na talaga sa larong basketball, ano. Mula ho sa FEU Tamaraos, nagpa-champion ng ilang beses yan, no. At siyempre, dyan ho sa may Kulubong, Sitio Kulubong sa Moras de la Paz, Santo Tomas, Pampanga. Panaya pong guest player kanito? O kakakyalong pa kanito Apoy tangwali na. Yan ho mga kabalen, ang latest kaugnay nitong sinapit ng ating kabalen basketball star Arwin Santos. Marami nagsasabi. Ito comment lang Panoorin niyo yung video. Marami nagsasabi, kung tumawag ng foul yung referee doon kay Bringas, kasi unang bumigay si Bringas May video. Makikita doon sa video. Hindi ko pinagtatanggol yung kabalen natin dahil kapampangan siya. Pero makikita doon sa video, unang binigyan ni Bringas. Tapos walang tawag yung referee, hindi napansin. Nag-second motion si Arwin Santos. Gumante, basically. Yun ang nakita ng referee. So, tinamaan sa left eye. Actually, nagkapasa no? So, nasugatan pa. So, ito mga kabalen, ang comment ng mga netizen, sabi, bakit naman hindi kasi tinawagan agad or bakit pinabayaan umabot sa ganyan? Gumanti lang si Spider-Man, sabi nila, of course. Pero syempre, gaya ho ng sinasabi ni MPBL Commissioner Kenneth Durandes, wala hong lugar, totoo naman ito. Sa kahit anong sports, wala hong lugar yung pananakit beyond doon sa required lamang. Kung box out lang. Huwag boxing, di ba? Box out lang tayo, huwag tayo mag-boxing. So, hindi ho tinotolerate ng MPBL yan at ating babantayan, lalo na playoffs na ngayon. So, alamin natin kung anong kahinatnan ni The Spider-Man, Arwin Santos, dito ho sa kanyang karera sa MPBL. Time check tayo, 10:54 ng umaga. Kabalen, ako po magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Antabayanan ang pasada balita kasama si JM De Jesus mamaya pong 12 p.m., 2 p.m. at 4 p.m. At syempre, pagdating ho ng alas 6 ng gabi, CLTV 36 News. I-follow lamang ang ating social media pages para ho sa tuloy-tuloy
na balita, mga update, mga impormasyong mapakikinabangan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Muli ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Magkita tayo bukas, parehong oras, alas 10 ng umaga, alas 6 tuloy. News, CLTV 36 News. Alas 10 ng umaga para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto